mga idol, pagluluto kayo, inisang kamatis, Tagalog. Pula natin lalagay, tawam. Yeah! Pagka mapula na mga idol, lalagay natin yung sibuyas. Oh, mapula na! Luya! Wow! Luya hindi pinalataan mga idol. Tapos, lalagyan natin ang pambaga sile. Lapit mo naman, hindi nila makita. Tapos siyempre, tatambok na natin sa package. Ang pabango. Ito. Pisto, ang pisto. Idol, fraction, pisto. Tagalog, package. Natin ang betchin. Tapos masarap naglalagay ng betchin na mga idol kasi natatayain sa lasa mo. At sa lulo nilagay, yung betchin. Kaya naglalagay na ako agad. Lato pang luto. Amate. Amahal na kamatis, nagsansado pa pa. Siyempre. Lanupin sa kamahan. Grabe ang matama. Tapos, lalagyan natin ang sekreto so mga idol, paminta. Pampabango. Masarap maraming paminta. Para yan sa isang kilong tilapia. Dahil mula natin mga idol maluto ay kamatis. Pagka malambot na mga idol yung kamatis, yung pagkalusak na, sarap kasi yan. Yung lusak na lusak. Isang mangkok na tubig. Parin mga idol. Palalambutan natin isda. Siyempre, habang lalagyan natin tubig, lalagyan na natin yung ating fish. Tilapia. Titikman nyo na idol dahil dito nyo na titimplahan. Dahil hindi nyo na siya mahalo mamaya, madururog yung isda. Sarap. Lasang Jollibee. Bidang saya. Lalagyan natin siya ng konting asin. Medyo mataba. Onde lalo. Pagka naamoy nyo na, amoy na masarap. Ibig sabihin ng paluto na. Tama na nun para hindi overcook. Pag ganun na naamoy nyo, ilalagay nyo ng itlog. Binate. Yun ang sikreto nun mga idol. Basta bumango, luto na yun. Andun yung sarap. Yun ang final dressing mga idol. So, parito ko sa inyo. Luto na! Ayun na na.